Hello guys! So eto na yung umpisa ng paggagawa natin ng mga game. Dito, sa series na ito, ipapakita ko kung paano ko ginawa o paano ko gagawin yung laro na Don't Shoot the Dogs. Ito yung laro na based dun sa asset na pinakita ko sa inyo nung nakaraan. Dito yung style niya parang carnival shooting game. So, may babarilin ka mga targets na gumagalaw sa harapan, pero bawal mong barilin yung ducks. Ngayon, bago tayo mag-umpisa, kailangan muna nating i-prepare yung Unity. Para ma-prepare natin yung Unity, kailangan muna natin mag-download ng Unity Hub at saka kailangan din natin magawa ng account. Mada-download mo naman yung Unity for free. Pagbukas ng Unity Hub, dun mo na gagawin yung pag-i-install sa Unity. Para ma-prepare siya ng ayos sa pag-build papunta sa Android. So, sundan nyo lang itong gagawin ko. Una nating gagawin, mag-install tayo ng Unity. Ngayon, yung version na playtest, yun yung gagamitin natin. Tapos i-click mo yung next. Magdadagdag ka ng Android build support, Windows build support, at yung Microsoft Visual Studio Community. Bale, pagka-install nun, yan yung makikita nyong lalabas. Tapos magagawa na tayo ng bagong project. Para gumawa ng bagong project, pupunta ka sa projects, tapos kiklik mo yung new, pipiliin mo yung version ng Unity na in-install mo, tapos pipiliin mo kung 2D or 3D, dahil naman ang gagamitin natin ay 2D lang, so 2D yung pipiliin ko, papangalanan natin siya na shooter game demo. Pagka-create nun, aantayin mo lang, magbukas yung Unity, tapos pwede ka nang maggawa ng game mo. Eto, dito yung part na kailangan natin siyang set up para maging ready na para mag-build sa Android. Kasi marami pang settings na kailangan i-check para makapag-build ka ng APK. Since yung APK yung gagamitin para makapag-install sa Android phone at yun din yung i-upload mo sa Google Play Store. So, i-ready natin to sa build settings at saka sa player settings. Tingnan nyo kung paano ko siya gagawin. Pupunta tayo sa File, tapos Build Settings, tapos Android, tapos pipili natin yung Switch Platform. Kaya ganun, kasi target natin mag-build sa Android. Ngayon, pupunta naman tayo sa Player Settings para i-edit pa yung ibang importanteng settings para makapag-build tayo ng game. Kaya ng company name, so papalitan natin yan. Gagamitin ko yung Cashew Nut Games kasi yan yung gamit ko sa Play Store. Sunod, papalitan natin yung Graphics API. Yung Graphics API, yun yung nagko-communicate mula sa software papunta sa graphics card. Pero hindi natin masyadong kailangang pag-focus yan. Sundin nyo lang yung gagawin ko. Yung OpenGL ES3, hindi siya compatible sa lahat ng Android phones. Kadalasan para lang siya sa modern na Android. Ngayon, ibabalik natin yung OpenGL ES2 since yun yung compatible sa mga lumang Android. Ngayon, papalitan din natin yung package name. Yun yung com.cashewnutgames, yun yung company name, tas yung pangalan ng game mo. Ngayon, dito sa version, ito yung version na may dalawa kasing version, yung version at saka yung bundle version code. So, doon sa version, yun yung makikita ng mga user. Yun namang bundle version code, yun naman yung makikita nung Google Play Store. So, pagka-update yung gagawin mo, kailangan yung bundle version code pataas ng pataas. So, ganun din yung sa version. Pero kasi, yung sa version, pagdating kasi sa version, yan ay parang display lang para mas madaling maintindihan ng mga user. Yung version, pwede siya na may decimal place, pero yung bundle version code, kailangan siya ay full number. Ngayon, pupunta tayo sa publishing settings para i-edit yung key store. Click mo yung key store manager, i-click mo yung key store, tapos create new. Pwede mo siya ilagay kahit saan. Papangalanan natin na demo. Tapos lalagyan natin ng password. Tapos magagawa na tayo ng bagong key. Papangalanan ko siya demo key.
Tapos lalagyan din ng password. At kailangan mo ding i-edit yung validity. Iwan ko muna siya sa default, tapos lalagay ko na yung first name and last name ko. Sa ngayon, lalagay ko lang Carl. Tapos yung organizational unit, dapat yan yung position mo sa organization. Pero ilalagay natin ay surname ko. So yung organization nakalagay na, yung city or locality kung saan ka nakatira, state of or province kung saan ka din nakatira, at country code na 2 letters lang. Yung PH kasi Philippines. Kiklik natin yung add key, tapos yes. Tapos, lalabas na yung key store mo. Ilalagay mo yung password, ilalagay mo rin yung password sa demo key. Sunod natin gagawin, kailangan natin yung collaboration turn on. Kasi dito sa collaboration, pwede mong i-upload yung mga files mo para in case na may mangyari sa computer mo, may backup ka. At isa pa, pwede mo siyang buksan sa ibang mga computer na meron ding Unity. Kaya malaking tulong itong may collaboration ka. Pero kung wala kang internet, sadly hindi mo siya magagamit. Pagka meron ka namang internet, malaking benefit to na meron kang naka-on na collaborate. Isa-set up na natin siya. Papakita ko uli kung paano. Sundan nyo lang uli yung gagawin ko. Ngayon pupunta tayo sa services. Pipiliin mo yung project ID. Tapos, click create mo. Tapos, pupunta ka ng collaborate. Kiklik mo yung on. Antay mo mag-turn on yung collaborate. Tapos, kiklik yung collab. Pag click mo yung start now, dapat yan, mag-check na ng pagbabago. Tapos makikita mo yung mga pwede mo nang i-publish sa cloud. Ngayon, susubukan naman natin mag-import ng asset papunta sa Unity. Drag mo lang, papunta doon sa project folder. Tapos mula doon sa project folder, idadrag mo yung asset mo papunta doon sa scene. Tapos makikita mo ma-add na rin siya sa hierarchy. So ngayon, dito natin i-set up yung mga natitira pang kailangan natin para makapag-build ng APK. Pupunta tayo sa Edit, Preferences, tapos kiklik natin External Tools. Doon pipiliin natin yung Visual Studio 2019 para yung mag-link sila sa Unity. Sa bandang baba, kailangan nating i-sure na lahat naka-check. Pero kapag may gamit ka naman sa SDK, may sarili kang SDK, pwede mo na siyang hindi i-check. Bali guys, tapos na natin ngayon i-prepare yung ating Unity. Ang sunod naman, mag-uumpisa na tayo mag-develop ng mismong game. At please, sana mag-subscribe kayo para mapanood nyo pa yung mga susunod na gagawin ko. Hanggang sa muli, ingat kayo palagi.